Hi guys, nandito po kami sa Musafa Park. Oh, Para ilagay ko to bago ako umalit, di ka? oo, sige. Nagpe-fishing kami dito. Hi guys, nandito po kami sa Musafa Park. Oh, Para ilagay ko to bago ako umalit, di ka? oo, sige. Nagpe-fishing kami dito. Hi guys! Look! Wow! Ito may mga ibon-ibon, lipad-lipad. While ako ay nagbabasa ng How to Build a Happy Family. Magagandang book, guys.